Hello everyone! Welcome back to MTS channel! Ang lulutuin natin ngayon ay creamy carbonara. Tara, start na tayo! Ito ang ating mga ingredients. 1/4 bacon, cut into squares. 1/4 ham, cut into squares. 1 can or 200 grams mushrooms. 1/4 butter. 1 medium-sized finely chopped onion. 4 cloves minced garlic. 1 beef broth cube. 500 grams fettuccine. Pwede rin kayong gumamit ng ibang noodles. 425 grams garlic Alfredo cream. Since wala tayong mabibili ng all-purpose cream, pwede natin gamitin ito. Fresh milk for extender. 3 tablespoon Parmesan Cheese. Pwede rin kayo magdagdag, depende sa preference nyo. And oil. First, magpapakulo tayo ng water. 3 liters. 1, pakuluin muna natin siya. Habang inintay natin kumulo ang ating tubig para sa noodles, nililipat muna tayo dito. Magpiprito tayo ng bacon. Lalagay tayo ng konting oil. Kasi may lalabas na oil dito sa ating bacon. Medium high. Painitin lang natin ng konti. Then, lalagyan natin ang ating bacon. Ayan, malapit na maluto ang bacon. Gawin natin siyang crispy. Ayan, alisin na natin siya. Sunod natin yung ham. Sunod naman natin ang ham. Pirituin natin siya sa low fire only. Since okay na yung ham, alisin na rin natin ito. Since kumukulo na ang ating tubig, mag-add tayo ng 1/2 tablespoon cooking oil. Tsaka salt. Lang natin. So, nilalagay na natin ang ating noodles. Cook for 10 minutes. Haluin natin ang noodles para hindi magdikit-dikit. Habang niluluto natin ang ating noodles, pwede na rin tayong mag-start sa ating pasta sauce. Gagamit tayo ng butter. Pagkanayon lang muna natin siya. Yan. Since na-melt ng ating butter, maglalagay na tayo ng bawang. Yan. Then, sunod na natin ang sibuyas. Pag luto na ang onion, ilalagay na natin ang mushroom. Gigisa-gisa lang natin siya. Haluin din natin ang ating pasta. Hiwa-hiwalay na siya. Ayan. Lalagay na natin ang ham. Low fire lang. Beef cube. Ngayon, ilalagay na natin ang ating cream.
Halu-haluin lang siya para mag-mix ang mga ingredients. Mag-a-add tayo ng milk. Check natin ang ating noodles. Kung luto na siya. Ayan, luto na ang ating noodles. Patayin na natin ang apoy. Mag-a-add na tayo ng 3 tablespoon Parmesan Cheese. Depende sa inyo kung ilan ang gusto ninyo. Ilalagay din natin ang kalahati ng ating bacon. Ayan, tikman natin kung sarap na ang ating sauce. Luto na siya. Patayin na natin ang apoy. And mag-drain na tayo ng ating pasta noodles. Drain na tayo ng ating pasta. Ngayon tapos na tayo mag-drain ng ating noodles, pwede na tayo mag-plating. Ito na ang ating finished product. Merienda na! Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates. See you next vlog! Bye!